Brownout na naman ba? At sobrang init at kailangan mo ng pahangin? O kailangan mo ng emergency light sa dilim pero kulang ang budget? Abay, eto na ang murang solusyon. Siguradong kayang-kaya ng budget mo. Tingnan natin ang 6 inches portable solar pan. Dahil nag-sale ito, nabili ko lang ito ng 513 pesos. Welcome to Know Inside Gadget Channel. Welcome back sa channel natin. Ngayong araw, i-review natin itong GD8025, isang 6 inches solar pan. Sulit nga ba itong bilang portable pan? O pang camping? O pang school desk? Pang solo? O pwede rin pang baby? Tara, alamin natin. Unboxing tayo na mabilis. Isang LED bulb na 5 watts. Isang compact solar panel na may 3 meters wire. Isang USB charging cable. At syempre, ang 6 inches pan head na GD8025. At heto naman ang aktual na sukat niya. Ang liit-liit naman yan. 6 inches nga lang. Abay, malaki na to compare mo sa 3 inches na pan. Unang tingin pa lang na mapapansin agad na napaka-compact at sleek ng design nito. So, paano naman i-charge ito? Diyan sa saksakan ng Type-C cable, isaksak ang solar panel o pwede din ang charger ng cellphone mo. At iilaw na ang indicator. Pero, ang bida rito ay ang solar charging. Isaksak mo lang ang solar panel at itapat ito sa sikat ng araw at libreng kuryente na. Meron itong 5 watt LED bulb at dito ito isuksok. May emergency ilaw ka na kapag brownout. Meron pa ba? Oo, eto pa. Meron din itong built-in LED na mismong pan at dito i-power on. Wait, talaga ba? Meron pa, tulad ng 5 volts USB output na pwede kang mag-charge ng cellphone mo. Para sa 6 inches na pan, nakakagulat na may sapat itong lakas para palamigin ka kapag malapit ka rito. Hindi rin siya gaanong kaingay, kaya pwedeng-pwede habang natutulog. Wait, talaga ba? Sa liit niya yan. Sa battery life, depende sa gamit. Dito tayo may malaking katanungan. Mamaya bubuksan natin ano battery nito. Nasubukan ko na to. Kung pan lang, kaya nito tumagal ng 3 hanggang 5 oras. Pero kung nakakabit sa solar at may magandang sikat ng araw, pwedeng magamit maghapon. Dire-diretso kuryente eh. Sa gabi dun ka mabibitin. Okay, pare. Para malaman natin ano impormasyon ng part sa loob at ano battery niya, tara, tear down natin. Dalawa lang na nakaparallel na battery. Dagdagan ko kaya? May paglalagyan ba? At heto naman ang charging board. Battery life ay 1,800 mAh bawat isa. Dagdagan ko na lang ng isang 4,500 mAh para dagdag kunat. Dito ko na lang ilagay. At heto, nakahinang na ang mga wires para ready na. Ganito natin iset up para magkasya sila. At dito ko ihinang ang bagong battery sa mismong polarity ng stock battery. Tandaan nyo lang, bawal magkabaliktad. Positive sa positive, negative sa negative. So, ayun na. Tapos ko na dagdagan ng battery at ready na siya sa pangmatagalang lobatan. Para maging patas tayo, timbangin natin ang mga kalamangan at kakulangan nito. Ang pros at cons. Ang pros, sobrang portable niya, kasya sa backpack, perpekto sa camping, sa brownout, kahit sa loob at labas ng bahay. Matipid sa bulsa, napakamura lang niya ngayon. Sa halagang 500 pesos makakabili ka na nito.
Zero ang dagdag sa bill sa kuryente, accurate ang solar niya at may LED lights pa. O pwede ka rin mag-charge ng cellphone. Mga hindi ko gusto, cons, maliit ang sako, dahil 6 inches lang ito, personal pan lang siya. Mabibitin ka sa pangmatagalang performance. Nakita naman natin na sa teardown na dalawa lang 18650 lang ang battery nito sa loob. Hindi siya pwedeng power bank, kulang ang capacity ng battery. Kaya naisipan kong dagdagan o doblehin ang lakas ng battery. Kasi sa tingin ko, isang charge mo lang ng cellphone mo dito ay ubos na kagad ang karga nito. Kayo, ano sa tingin nyo? Sulit ba ito para sa inyo? I-comment nyo lang ang inyong opinion sa baba. Kung nagustuhan nyo ang review na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod nating mga tech review. Salamat sa panonood at manatiling presko! Bye! Dito sa No Inside Gadget.